Alin ako ako? Ay, shot! Okay pa kayo, ma'am? Kayo? Hindi na kayo, ma'am. Hindi na kayo. Ako po dalawa. Ay, magkakasama ba kayo lahat? Ah, okay. Kala ko naman magkakasama. Kayo ayaw niya. Sila, Erika. Ikaw makokay ka pa. Ayan, lalo ko eh. Paano daw? Kasi Bia. Bia, ma'am na Bia. Go, go, go! Thank you.